Hindi ko mapag-intro, diba yan? So, ang mangyayari kasi, mag-ride kami pa 30 minutes, kailan dumating, grabe! Hindi na! Boy, manira ng vlog eh! Very nice! Ayun na, nakikita ko na mga vlog! ₱95. Thank you. Yeah. Sorry ah. Late na kasi ako. Wait nga. Hindi ko mapag-intro, diba yan? But anyway mga brad, good morning. DownShiftVinci here. Ano kasi ngayon, ano ba yan? May ride kasi kami ngayon mga brad. Teka, mamaya ako naka-explain. Kapag nandun na ako sa meetup place namin kasi late na ako eh, pasensya na. Kaya wait lang ah. 10 seconds later. So yun, malapit na ako sa meetup place namin. Tapos doon ko kayo i-update kung anong mangyayari dito sa biyahe na to. Kasi mamaya update ko kayo doon. So yun nga, buti nandito na sila kasi sarado tong Petron. Papagasahan na ako, bad trip. Yun nga, update ko, i-explain ko sa inyo mamaya kung bakit kami nag-ride ngayon. Brad, happy birthday, Brad. Happy birthday, kaso wala akong regalo. So, yun nga mga brad, nandito na ako sa meetup place namin. May mga tao na, ayan, dahil si Mayu, tapos si J-Rice, tapos yung dalawang kasama niya. Hindi ko pa nakilala, pero mamaya makikilala natin. So, ang mangyayari kasi, mag-ride kami pa, technically parang endurance ride to, kasi nasa 500 plus kilometers. Nagsisimula kami dito sa, ano ba to? Petron C5, tama ba? Dahil Petron C5 extension, kaso sarado pa. Tapos punta kami Marilaque, Infanta, tapos Lukban, then Atimonan, tapos sabay Kaibiyang Tunnel. Technically, nasa 500 kilometers yun. Since last time, nagkaroon ng Calabarzon na endurance, 2 times na nga yung tutusin. And congrats kay Gerald, si Motovlog na finisher. This recently lang na ginanap na endurance. Kami naman, since di kami nakasali, di kami gagawa na sarili namin endurance. And birthday din kasi ni Mayu, mga brad. Kaya isang naman dyan, belated happy birthday kasi di ko alam kung kailan to ma-upload. So yun, and isa na lang hinintay namin technically. Si Rides Norman na lang, yung pinuno ng grupo namin. Ewan ko nasa na yun. Kaya yun, tayo na lang namin si Rides Norman, tapos yun, babiyahin na kami. Okay? Good. 1 eternity later. So yun mga brad, no? After 30 minutes, kailan dumating? Grabe! Tingnan nyo yun. Teka, nasa naman? Hindi ko makikita yan. Ang tagal dumating ng pinuno namin, visit. Pero ganun pa man, take off na kami. Tapos punta muna kami na Shell Pugon kasi nandun sila sa Red Dragon. Meet up namin, then yun, biyahe na kami pa Marilaque. So yun, bye-bye! So yun na nga mga brad, take off na kami. Si Mayu pa uunahin ko, tapos yung dalawa niyang tropa, then kaming mga kampon dito sa likod. Si Mayu pa paunahin ko kasi siya lang yung may mapa. And as para sa inyo, sarado kasi ang C5 ngayon, kaya hindi kami dun dadaan papuntang Antipolo or Marilaque. Yun natin kung ano mangyayari sa biyahe na to, kasi malayo-layo ito kung tutusin. Almost parang Bicol na rin or lagpas pa. Kasi yung Bicol ride mula sa amin hanggang Calakilisi umabot ng 450. Bilo niya 450 kilometers. Tapos itong gagawin namin 500 plus. Grabe, may 500 plus na biyahe.
Kaya hindi ko sure kung anong oras kami makakauwi. Pero tansya ko, gabi na. Gabi na yan panigurado. Since ngayon pa lang is 3:30 na. Kaya yan. So, ano pa hinihintay mo, Brad? Let's go, let's go, let's go. Take off na, take off. Alas 4 pa lang na madaling araw, pero ang dami na agad ng volume ng sasakyan dito sa may Pasay. Pero okay naman yung pacing namin, Kuya Rosog. Kasi kahit pa paano, mabilis, may kabilisan. Although safe. Mabilis siya pero safe. Yan ang dapat para makarating kayo sa destination. Tapos mamaya magkakaroon kami ng riders briefing para sa ride namin na to. Kasi wala kaming mga intercom, wala kaming radyo or what. Wala talaga kaming communication sa isa't isa. Pero magkakaroon kami mamaya pag na-explain ko na. So far nandito pa lang kami sa Pasay, mga brad. Why? Kung sa ganitong pacing, tapos may kaluwagan naman ng kalsada, tingin ko makakarating kami ng Shelpagon around 4:30 na ng madaling araw, which is good pa rin yun. Kasi sila Sir Red Dragon, sabi nila mga alas 5 daw sila makakarating doon. So ayun mga brad, malapit na kami sa Shelpagon. Nauna na ako sa kanila. Hindi na ako nakapag-DS eh. May magandang kurbada kasi doon, kaya yun, tinakal na natin. Pero siniguran ko lang naman yung mga yan. And yung speaker naman namin, si Mayu, meron naman siyang mapa, kaya hindi kami mawawala. Pag gano'n pa man, pagdating namin ng Shelpagon, kasama sila Sir Red Dragon, i-briefing ko na sila kung anong magiging ride namin and kung anong klaseng ng organize sa pag-ride. Kaya ayun, baka doon na lang din kami mag breakfast sa may Jollibee. Kasi mga gutom na rin yung mga yan eh. Kaya ayun. So ito na nga mga brad, dito na kami sa Shelpagon. Since wala pa sila sa Red Dragon, tingnan lang namin sila. Kasi sabi nila mga around 5 pa daw sila dating. Para makapag-riders briefing na rin kami kapag nandito na sila, para mas madaling mag-explain. Since mahirap kung hindi ka doon, Panira ng vlog eh. Hindi, joke lang. Joke lang. Pero yun nga, mas madali kasi mag-explain kung nandito na silang lahat para malinaw. So yun, pahinga muna kami dito. Tapos pag nandito na, ride na ulit, okay? Sige. So mga brad, nandito na kami. Nandito na sila sa Red Dragon sa Shelpagon. Tapos kakain lang kami sandali. Biset! Kakain lang kami ngayon kasi sunod na kain namin is sa Lukban Quezon. Sa Red Dragon guys. Ay, si J Rice. So yun, kain lang muna tayo ng mga biset! Photo bomber! Ano pala, video bomber! Biset! So ganoon nga, take na lang kayo kapag kain na kami, okay? Yeah. Ano talaga? So yun na nga mga brad, nag-riders briefing na ako sa kanila. Alam na namin yung gagawin namin. Ang di lang maiwasan dyan, baka negurado, baka aberya. Pero ganun pa man, tuloy na yung biyahe. Tapos medyo madilim pa. Mas okay to, para hindi ka namin maabutan yung mga pumapasok sa school, pumapasok sa trabaho. Although marami ng mga sasakyan na nakikita nyo, yan, dadaanan. Pero pagdating namin ng bundok, panigurado maluwag yan. Yun nga lang, medyo madilim. Tsaka for sure makamog yan. But still, ganun pa man, ride pa rin kami. Next stop namin is Infanta. Tapos Infanta na, tapos yun, may mga madaan naman kaming pwedeng picture kami. So right this amin. Eto na mga brad, biyahe na kami pa Marilaque. Malayo-layo pa kasi ito eh. Tsaka yun nga, parang endurance na rin kasi 500 plus kilometers. First time kong gagawin to. Matagal ko ng plano to eh, na mag-ride ng ganong kahaba sa Marilaque, pababa ng Prami, pumunta ng Lukban, Atimona, etc. And yun nga, birthday kasi ni Mayu. Kaya yun, sayang nga lang talaga, hindi kami nakasali sa endurance ng Calabarzon. Pero congrats sa mga finisher ng Calabarzon. Congrats. Kasi hindi biro yun 800 kilometers within hindi ko alam kung ilang oras eh. Pero nakakamiss ng endurance na yan. Kasi huling sali ko ng endurance around pa eh. Kung May pa. But yun, ganun pa man mga brad. Since madilim naman yung kalsada, i-update ko na lang kayo kapag medyo maliwanag na. Tsaka kung maganda na yung dadaanan namin, okay? Nandito na kami sa Marilaque mga brad. First time kong bumiyahe dito ng madilim. Kasi usually talaga
madaling araw kami or may araw kami dumarating dito. Pero pag okay na yung liwanag na kalsada, gora na, laro na. Ito na yung Big C. Harap! Senyasan ko sila sa Devil's Corner para kasi delikado dun sa Devil's Corner eh. Dami na sumemplang dun eh. Buhangin na! Buhangin na! Buhangin! Buhangin! Buhangin na! Buhangin! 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 Hindi pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko pa ba? Obvious ba? Buhangin brad ha! Buhangin! Devil's Corner na to brad ha! Nakakatakot to eh kasi ang dami nang sumemplang dito. Pababa tapos sobrang wide. Talaga naman mga brad, good morning sa inyo! Yes! Umaano na yung araw, sumisikat na! Woo! Very very good morning! Di ko alam kung anong oras kami makarating ng Lukban na ito, pero basta target namin tanghali. Tanghali ng Lukban, then Atimonan, tapos rekta kay Biyang. So yun! Tignan natin kung ano mangyayari sa ride! Namin sunrise, may sea of clouds. Pala may sea of clouds dito. Sana mabutan namin. Papya. May anisip lang. Sana mabutan may sea of clouds. Ina! Yun sea of clouds very nice. May isang spot dito na baka makita ko yung sea of clouds. Kaya puntahan natin. Nakikita ko na mga road. Sana doon yung sa spot na pinagpapromise. Pinagituan namin. Woo! Sea of clouds. Ang tagal nyo mga kasama ko wala na. Sorry Woo! Putik na yaso. Sea of clouds! Sea of clouds! Sea of clouds! Dami aso! Ay na! To! Yes! Woo! Very nice! Very nice! Nice! Woohoo! Nice one!
Sea of clouds. The best. Ay, may ano ba dito? Yeah, aray ko. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Nice. Ang galing mga kasama ko. Siyempre, picture. The best. Photo muna tayo mga brad. Uy, nawawala yung isa kong gloves. Teka, nakita nyo isa kong gloves, nawawala. Isa kong gloves. Naulog. Ayun. Loko. Yeah. Sea of clouds. Nice. Very nice. Sea of clouds mga brad. First time ko makakita. So ayun mga brad, no? Nakita nyo naman, di ba? Kalikuran ko, Sea of clouds, di ba? Nice. Buti na lang pala, maaga tayo pumunta dito, no? Ayan sila, kanya-kanya silang selfie. Patuloy sila, teka, nalulula ako. Mahulog ako. So, ayun nga, ang photo muna dito, tapos direkta na rin kami pa Sampaloc, yung shell doon. So, yun. Grabe. Selfie muna dito. Yan sila, kanya-kanya sila ng kanya-kanya sila picture eh. Nice.